Pangalan mo? Anong middle name mo? Anong apelyido mo? Hindi ikaw si... Ano pangalan yung... Micaela. Sinabi mo bang ikaw si Micaela? Liba, hindi. Ngayon, si Micaela ay isang ligaw na kaluluwa. Patay siya. Kaya niya gusto sa katawan mo. Papaliwanag ko sa iyo mabilis ha. Yung katawan mo, nakakakain ka ng bagay at nakakawa ka. Kung anong nakikita niya rito sa ginagawa mong cellphone, mag-aral, kung saan ka pumunta, meron siyang inggit sa iyo. Hindi siya nang-inggit na sa kasarian mo, pero sa mga babae. O kaganda mo, mas maganda pa si Micaela sa iyo. Althea, naintindihan mo ko. Naiinggit siya kasi buhay kang tao. Meron kang katawan. Gusto niyang tumira sa loob ng katawan mo. Naintindihan mo? Bakit siya nakakapasok? Nakakalimutan natin manalangin at magdasal. Number 1 yun ha. Naintindihan mo na. May nakita ka 3 liwanag. Tapos yung huling-huling nakita mo, sa sobrang takot mo at naging tulala ka, nakakita ka na maitim na mas mataas pa sa kuya mo. Yun lang huli mo naalala. Wala na. Kasi yun ang totoo. Mayroon paniwalaan, di ba? Ngayon ko lang nakakita ng kakaibang nilalang, di ba? Kaya ka natulala. Hindi mo matanggap na ngayon ko lang nakakita ng gano'n. Alam mo ng dahilan? Magdasal. Tumawag sa Diyos. Ipagdasal mong nanay mo, lalang nanay mo nasa abroad. Tatay mo nagbabantay sa inyo. At pagdasal mo rin yung kapatid mo, liba nasa abroad din. At ipagdasal mo rin ang pamilya ng nanay mo at pamilya tatay mo. At lagi kayo sumunod sa kanila. Dahil alam nila ang nakakabuti para sa inyo, ha? Alam mo na at sinabi ko na dito sa tatay mo kung ano ang kailangang baguhin. Pero dapat tulungan nyo sila. Naintindihan nyo? Hindi lang siya ang gagawa, ha? Kayo muna ang magiging tahanan ng bahay dahil wala yung magulang nyo. Naunawan mo? Kasi kayo ay babae. Tatay nyo may edad na rin. Kahit papano, nagkakaroon na rin kami ng edad. Sumasakit na rin ang ulo namin at tuhod namin. Hindi na kami 30 o 20, ha? Iba na yung mga edad namin. Kami 40 na, mas matanda tatay mo sa akin. Mas marami pa siyang nararamdaman sa akin sakit. O ako kahit instrumento at alipin ako ng Panginoon Kristo, nabibigyan ako ng konting karunungan, pero tao pa rin ako. Nakakaramdam pa rin ako minsan ng sakit ng utak ko. Lalo siya. Naintindihan mo na. Sana sundin mo ha. At maglinis-linis ng konti. Alam mo na. Maraming salamat ha. God bless sa inyong lahat. Sige, thank you.